I take exception now to the statement of Senator Dick Gordon na sinabi niya, bakit ko kinukuha yung mga tawag niya ex, ang akin naman is former military officer. It's very dangerous daw kasi I will militarize my administration. And there's the danger of the military would have its influence on the president who is supposed to be a civilian because the nature of the office is civilian in character, though I am the commander-in-chief. Dalawa kasi ang ano eh. I am the president. Dito sa armed forces, may linya ako, isang linya lang talaga yan. Kaya there's one command dyan. Kung anong sabihin ko dito sa chief of staff, down the line yan, hanggang doon sa sundalo sa sulok. That is my power as commander-in-chief. Then dito naman sa civil government, I am the chief executive. So ang police dito, because you belong now to a civilian agency, kasali na kayo dito. But lahat ito will merge dito sa isang tao ako. Ngayon, sabi ni Gordon, alam mo si Duterte, probinsyano yan eh. Wala masyadong kilala dito, kaya ang nakikilala niya, yung mga military. Pero kung ako ang presidente at pupunta ako ng Maynila magtrabaho dito, maghanap ako ng tao, kung si Gordon lang naman ang makita ko, mag-resign na lang ako pagka-presidente. The smart ass. You know, ang civilian, Dick, civilian. Ang military, pag nag-retire, ang fireman, ang BJMP, lahat kayo pag-retire, you are civilian. Ang tanong niya sa akin, ano daw ang nakita ko sa military? Well, one, sabihin ko sa iyo, I can move faster with honesty. Mahirap maghanap ng tao na honest ngayon. Sa 1,000, butit na lang kung kasali ka dyan sa 2, Dick Gordon. Do not be too presumptuous about your talent. Why do you criticize me? It's my prerogative. It is not prohibited by law. And the law says that the president shall be may tulong siya sa mga taong cabinet member. It doesn't say except those who are ex-military men because they are not qualified.